So dagan-dagan gyapon ubay-ubay gyapon ang kuha, mga dagan gyapon 5 kilos ni. Naan mi na ay ito, na ay solid, na atay kaning anduhaw, na ay baga-baga, na ay tiki-tiki, sagol-sagol. Mga ka-hikers, so like smiling among kuan. Kilawo nag inila. Inana ar kon ang angan ay babalik, pero sige palaos na lang na. Ungkot na ha. Okay, sige lang. Kailan mo sa baho? Pero pa dyan pagkawat niyo. Ay, buwag nagbomboy ba? Oh, inana mi maghigit sa kuan, baga-baga, lips to lips na mo. Tawa, huwag na nagwala ko. Mahugit yan. Busa ito ba? Pilat? Oh, yun mga ka-hikers. So dagan-dagan among kuha this night. Dagan gyapon og 5 kilos. Tay, sa bawah yung ganimat. Okay, here we go. Kirigo. Natay tiki-tiki. Natay mo sa bab. Natay ito, na ay solid, na ay suwa-suwa. Suwa, here we go, suwa. Natay, oh, here we go, this is what we call ay solid. Okay. Uyan do. Mawala. Mga hikers, munita na among kuha karon. Hello. Oh. Ang among isda na tiyada is only isa og tunga. Tiyada na isda. Og ang amo pod karon kuan. Oh, te, asa yung butang? Isang tunga ang tiyada. Gahapon 3 kilos to gahapon da. 4 asing ko kapin. 5 kapin. Oo, yung inatrada. Mga baga-baga. Oo, baga-baga mo ito ha. May mga ito. Duha. 2 ka kilo among baga-baga. 5. So, ang pod ito, lahat ang presyo sa ito. Ito, tiki-tiki. Baging ko kapin na dilay. Ayun, ang isa. Isa og tunga. First, muna tayo among kuha for today's taal. Ay, ko hapit yung isa kabaldi yung kuha day, oh. Thank you, Lord. Bye-bye. Don't forget to subscribe, like, and share.